Magandang umaga mga kababayan. Ako'y samahan niyo magluto ng adobo. Chicken wings ang lutuin ko ngayon. Ito ang aking mga sangkap. Luya, bawang at sibuyas. Ayan, nilagay ko na yung manok sa wali. At ipa-brown ko muna ng konting manok. Kakalagyan ng luya. At ibang sangkap, yung sibuyas at bawang. Ayan, nilagay ko na yung luya. Naamoy ko na mabango. Kakaibang ganitong klaseng pagluto. Ayan, nilagay ko na yung sibuyas at bawang. At saka ko palang lalagyan ng toyo at suka. Lagyan ko rin ng tubig para maluto ng gusto. Yan, lagyan ko pag medyo luto na, lagyan ko ng brown sugar para mas malasa. Ayan, nilagyan ko ng bay leaf at lagyan ko na ng tubig at pakuluin ng husto. Ayan, kulong-kulo na at medyo paigahin ko para yung lutong-luto talaga. So, a few more minutes. Ayan, medyo iga na at nilagyan ko ng brown sugar earlier. Natunaw lang agad. At then, dinagdagan ko ng onions ang buo para mas malasa. Ayan. Ayan, malapit na maluto. Nagka-caramelize na. Medyo naghiwalay na yung laman sa buto. So, malapit-lapit na rin. Naamoy ko ng bango ng adobo. Ang version kong adobo. Yan, malapit na. Hinaan ko lang yung apoy. Tinakpan ko muna para maluto ng gusto. Habang ako'y nagluluto ng kanin, so parang tamang-talang luto rin ng aking adobong manok. Ayan na po ang finished product ng aking adobong chicken. Ayan, lunch na po tayo. Kain na po. Ayan. Adobong chicken. My version. Maraming sibuyas, bawang, luya. Okay, at may sugar. Kain na po tayo.